IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Personal nga inawat dagiti mangalap iti Ilocos Norte ti financial assistance nga inpa iti Department of National Defense babaeng kin Secretary Gilberto Chodoro Jr. Dagiti nga mangalap ket mapektaran kaputi balikatan exercises kuna ni Governor Cecilia Errata Marcos. Di na yung pag-arop mapektaran ti panagsapol dagiti mangalap agsipot tampawilan da nga sumalog iti baybay. Naamuan na laing datoy kini Burgos Mayor Crescenti Garcia sot gapunong impadanon na kini EP Chief of Staff General Browner nga dagos met ng inaksyonan ni DND Secretary Chodoro. Nalaman natin na yung fisher folk hindi maka-fish ng araw. So, sa ilalim ng cooperation ng provincial government and the national government, sa akin, sa presidente of course, no? Tsaka sa BFAR, natulungan natin kaagad sila. And not only that, the continuing engagement because this is a defensive area talaga. Po ang naapektaran dito kasi because of the panikatan exercises. And actually, to be honest, nakaligtaan ko talaga na merong aspect na yun. Nung sinabi lang sa akin ni Mayor Enrique Garcia na pinapatigil sila magpalaot, sabi ko, hindi pwede nga patigil kasi daily sustenance nila to, di ba? So I spoke to General Browner and napabigay yung message kay Secretary. Kaya Nasken ko na ni Mayor Garcia nga may kandag ito iti ayuda nang ruto madilin ti sanek iti pagadalan di anak da nga agbasbasa. So sinabi ko, ma'am, ano kaya na itutulong natin? Kasi ang demand ng mga tao ngayon, kailangan nilang mag-ipon para doon sa mga anak nila na mag-aaral. Kasi by this month, umpisa na yung enrollment. So, for a period of 7 days na bawal na mag-fishing, may malaking nawawala doon sa mga fisherman natin. Iti datos ti PGIN na surok pitugasot nga mangalap iti Ilocos Norte iti naikan ti financial assistance manipot ti Paway, Lawag, Ken Burgos. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.